ayan ang sili. Ayan sila, buti pa ang sili, lumalaban. Ayan, fighting. Didiligan ko muna si sili. Nauhaw yung aking mga sili. Ayan. Nilagyan ko na ng tubig. Mukhang kailangan ko na siyang ilipat. Lumalaki na sila. Naharangan na yung kanilang ugat. Lumalaki na, kailangan ng ilipat. Tingnan natin kung saan ko kayo ililipat. Ha? Sana tumindig na kayo bukas. Medyo na late kasi yung pagdilig ko ngayon. Okay, bukas kayo. Tingnan nyo. Siguro after an hour. After an hour or almost 2 hours yata yun. After kong madiligan. Ayan na siya. Nauuhaw pala siya. Kailangan pala sa kanya on time magdilig. Na late lang ako ng ilang oras. Siguro mga 1 hour and a half na late ako. Ayan na siya. Nauhaw lang pala siya. Kakatuwa. So itong mga moms, yung aking sili, nakikita nyo, tayong-tayo siya ngayon. Tayong-tayo siya ngayon at hindi siya nauuhaw kasi basa pa yung kanyang lupa. Maya-maya pagka super late, mag-aano na yan, magtutuyo na ng konti at siya ay maano na naman. Ang tawag yan? Malalambot na naman. Ayan. So, ililipat ko na lang siya dahil today is ika-18 day na niya. 18 days. So, ililipat ko na sa mas malaking ground area para yung ugat niya ay tumubo pa ng husto kasi ito maliit lang naman nga, starter lang naman natin to. So tara, ilipat natin. So ito yung napili kong spot. Medyo malilim kasi dito sa area na to. Ang inaalala ko may langgam. Sana hindi naman to pinsalain ng langgam. So kukuha lang ng panghukay at itatanim na natin. Ayan yung ugat niya. Ayan. Ayan o. Lumalaki na kasi yung ugat niya. So, wala na siyang kwarto dun sa kanyang bahay. Lilipat na natin.
Diligan na natin siya. Meron kasi dito banda, hindi hagip na ng camera. Unahin ko na dito. Sana wag tirahin ko ng mga lanto. So, ayan na ang aking mga fighting sili. Ayan, one. Ayan, one. Ayan yung isa. Kita ba? Hindi ko makita. Masyadong maliwanag. Basta ayan yung isa. Ito pa. Ayan naman yung isa. Ayun din yung isa. At ito sila. Ayan, dito medyo madami-dami ako nilagay. Pero natatakot ako kasi may mga langgam. At saka, sana wag siyang bunutin ng mga bait. Ito pa yung dalawa. Ayan. Sana lang wag siyang bunutin ng mga bait. Ay, ayan ang aking mga fighting sili. So, thank you for watching. And, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, please do subscribe. Hit the red button and the notification bell para maging notified kayo sa mga bagong videong upload ni Mamsh. So, ayan ang aking fighting sili. Thank you for watching. Bye! See you in my next vlog.